Gay, kauntay mais, gay. Dong, luto yung ano nila dong, yung pansit. Luto yung pansit. Kain tayo ng ano, ng mais na sinugba ba? Malala dyan na ako sa Pilipinas ka na. Mais bitaw na sinugba. Malala dyan ako sa Pilipinas ko. Naamo ko diribod sa kuan good, carnival good. Magkuan ani mais. Di man mo barog naunsa ba? Untag mais. Mais pa ni Pilipinas pa ya. Untag mais ninyo. Labi pa rin. Kamalong tagsara ba yan ni diri ba UAE na yung ani mais. Dami kayo. Nasa butter, nasa cheese. Mahuli akong isugba dito. Sa pasugba. Malala na ko ba katong bata kami when I was a child. This rice, this is making rice like galing ba from the rock. Lubuon na mo ba? Lubuon. Katong lulo na ako. Dagam itong kamaisan. Wala pa to siya namatay. Dagang kamaisan. Marami kayo kay cheese. Ako nga eh, pera ko. Numduman ako kung lulo ba sa una. Saan paano magkakaya? Pipili ka ng ano, ang gantong-gantong mo, di ka dito. Pipili ka yung kumpul-kumpul ha. Manood ka muna kung paano. Saan ako? Ha? Hindi pwede ano eh, pinapipila eh, magagalit si cellphone ko. Oh, sa akin. Lugay dyan yung mahulot mga kayo. Init pa jud. Masarap ba yung ano nila, lumi daw? Masarap yung lumi nila. Ay, yung pansit nila ba, masarap ba? Mm.
So mga guys, din na lang kukuto mga guys kay makuan niya mo, maboring mo ba. Bye, thank you so much. Thank you for watching. See you later. See you on my next video. Di mahurot kay dako. Naubos ko na ang mais. Naon ni nahurot na. Lami ba ya? With cheese, with corn. Tapos magkaon pa kung kuan pansit. Naman sila pansit. Anong kuan na lami. Manambok dito ni Sigkaw gawas ba? Mumur na. Mais. Lami ba niya? Ano gani na day? Kulang na eh. Lulutuin pa day? Kumain lang ko din sa ano sa parang ano ba? Parang Pinas din no. Tingnan mo ha, parang Pinas din. Siupaw. Tapos may ano sila. May bihon, may quick man siguro to no. Ito ang pangsahog ng yung ganito ba yung pansit dini. Anong pangalan ko din? Yan. Pugo. Buwan pugo? Wow, sarap yan. So, dito ako. So, para ka rin nasa Pilipinas, may pansit, may hotdog, may ulo, may ano, yan. Yan. Tapos, yung tindahan na ito, ganun lang, para simple lang siya ba? Simple. Kain na naman ako nito. Pagkatapos ko ng mais. Ito na naman. So mga guys, parang hindi ko alam kung anong pangalan nito. Pero, numi mo na siya. May mga sahog na anak pero di ko alam kung lumi man sa Pilipinas good sa amin good. Tapos ilagay na mo siya dito. Then pero alam mo nyo guys, bawal gini sa akin pakainin ko ani ba. Pero nag-try lang ko good. Kinaba kong tayruit. Nag-try lang ko. First time yun din akong kain-kain na ni sa gawas. Pero nagkuhan lang ko ba? Try lang ako ba? Try. I'm just trying. This is first time I'm eating outside like this. In the try ra ko eh. Pagka sa Pilipinas, wala ko kabalo unsa ni pansit siguro. Pero saraduan sa nako kay para maluto ba. First time din ako guys. Dili man tigikuan jud kay hadlok kinay. Kay bawon us panahon. Pero try lang yun. I-enjoy lang ako kung life. Enjoy life. Tanawan ninyo ha. Ipakita na ko ninyo ang laman ng pansit. Pero ko kay ba unsa ni pangalan.
Pero daghan ra kay tanan di na ako mahurot. Okay. Ako lang gining hutdon. Di may mahurot. Kan hutdon na lang gid na ako. Ganiha akong gikaw ng spaghetti. Kuan, karon kuan na sa. Lami man pud. Murag barbecue. Ay murag barbecue bacon. Siguro po. Panalutong pansit siguro. Ilaw pa mo. Kailangan lutuin yun ang pansit. Dakos Madinat Sayed Shopping Center. Niyari lang ko para mag-vlog-vlog. Hang man. Di mo sagid pwede good nga. I-off sana ko ang video kaya di sa pwede ni i-purot paabot mo di nga ang pansit dugay kay mahuman. Init kayo. Di na ako makayang ubusin kay di kaon ko usa ka buk mais niya. Kaon pa ko ani. Usog na ko. My tummy is full. So I can finish this one. Busog naman gugugod niya. Kanang kuan ba? Kaon mo mais. Mga guys, dinhi na lang ko kutob, di na ko mahurot. Kay di na ko mahurot kay daghan kaayo. Dako niya ni kaon na bi kog mais. So dinhi na lang ko kutob ha niya. Daghan salamat sa iyong pag-watching sa akong video. See you on my next video mga guys. Actually, I'm here in the festival, I think. So I'm just trying eating outside like Filipino style. It's not only me eating here, the rest a lot also eating here in my back. They're eating quick ba? Quick. They're eating quick din. I'm just trying this one if how you feel eating also because it's been long time no I'm not doing this one since when COVID starting. So just now I'm eating in outside to have fun. I'm enjoy but yeah, I enjoy the corn. Yummy ang corn. So mga guys, dili na lang kukutob og daghang salamat. See you on my next video. Sino pang hindi pa naka-subscribe, subscribe my YouTube channel, Alona Tampos. And actually, I'm here, look. I'm here this way. A lot of people here. So, bye. See you in my next video. Thank you. I really appreciate